short video na to kasi gusto ko pong i-encourage yung mga friends ko po na sa panahon ngayon nakakaramdam po ng takot. Most especially po sitwasyon natin ngayon na kaliwat kanan po yung mga nangyayari po. Gusto ko lang pong paalalahanin yung mga friendship ko po na ang takot po ay hindi po siya mabuti para sa atin. Kasi nag-hinder po ito para hindi po mangyari yung kalooban ng Lord sa atin. Para hindi rin po ma-fulfill yung purpose natin sa buhay nang dahil po sa takot. Ano po, gusto ko pong ipaalala sa aking mga kaibigan na mag-pray po tayo. Alam niyo po ba na yung takot ay isa sa mga instrumento ni Satan para po magamit niya para sa atin, para maging miserable po yung buhay natin, para masira yung buhay natin. Syempre nagsisimula po ito unang-una sa isip natin, then nakikreates po ito ng emotions natin. Yung emotions po natin, yun po yung nagrurule sa atin, yung emotions natin. Then ano po, pag sobrang takot po tayo, alam niyo po yung pakaramdam na hindi po natin namamalayan yung mga actions po natin is parang ang weird na dahil sa takot. Nararanasan niyo po yun. Kasi pag natakot po tayo, yung mga dapat po nating gawin at yung mga tama na dapat nating gawin, hindi po natin yung nagagawa dahil po sa takot. And alam niyo po ba na yung takot pong yun, yung po yung common way na ni Satan para atakihin niya po yung buhay ng mga tao. Then ito po yung master spirit po na ginagamit ni Satan to manipulate po yung to manipulate people po, and para din po hindi po mangyari, hindi po magawa natin yung kalooban ng Lord para sa atin. Dahil po sa sobrang takot po natin, nakakalimutan po natin na may plano po pala ang Lord, may plano po sa atin si Lord. Dahil po sa takot, ayun, hindi po mangyari yung kalooban ng Lord para sa atin. Sabi nga po sa Isaiah 41:10, sabi po ng Lord, "Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." Kaya ano po yung kinakatakot natin, di ba? Malino po yung salita ng Lord na wag po tayong matakot dahil kasama natin si Lord. O nga no, isipin natin, bakit nga ba tayo natatakot? Kung isipin po natin, yung nagsasalita sa atin na wag tayong matakot, siya po yung creator ng heaven and earth. Siya po yung Lord na hindi tayo iiwan anuman yung pagsubok na meron tayo. Kasi sabi nga niya, di ba, He will never leave us nor forsake us. Kaya huwag na tayong matakot, mga ate ko, mga kuya, mga friends. Ang takot po, ang opposite po niya, faith. So, si God po, gusto niya mag-walk tayo by faith. Si Satan naman, gusto niya mag-walk tayo by fear. So, kapag hindi po natin inalaw yung takot sa buhay natin, alam niyo po yun, mararanasan po natin yung satisfying life, joyful life. Alam niyo po yung ganung buhay. Dahil ang nag-rule po sa buhay natin, yung faith natin. Alam niyo po yung fear of the Lord po. Iba din po kasi yung fear of the Lord kaysa dun sa fear lang dahil sa mga sitwasyon. Ang sarap pong mabuhay ng may faith ka kay Lord. Kasi napaka-peaceful ng buhay mo. Yung naka-fully dependent ka lang kay Lord. Gusto pong maranasan niyo yun. So, ito po muna yung short video ko na gagawin. So, gusto ko lang po kasi i-encourage yung mga friendship ko po na natakot po sa sitwasyon na meron tayo ngayon. Alam ko po, aware po ang lahat sa atin na ganito po yung nangyari sa mundo, sa buong mundo. So, I hope and pray po na
gusto ko lang pong malaman nyo na kontrolado po ni Lord ang nangyayari sa mundong ito. I hope and pray po na digpa po tayo sa prayer, sa pagbabasa po ng Bible, mas makilala po natin si Lord, yung powerful God po. Kung sino po siya, mas makilala po natin siya, mas magkaroon po tayo ng intimate na relasyon sa Kanya sa pamamagitan po ng pananalangin, pagbabasa ng salita niya. Ano po, God bless you.